Si Engineer Saliena, maray na aga po. Engineer, si Henry Maceda po ini sa DCGB. Apo. Engineer Rovin Saliena, tama? Oy, congratulations ha. On the air ka sa DCGB. Congratulations, Engineer Rovin. Top 3 ka pala sa mining engineering exam sa Bilog na Pilipinas. Opo, sir. Opo, sir. Opo. Pwedeng i-share mo sa listeners ang sa imong naging estratehiya o mga taktika kung paano mo nakuha ang arog kaining placement sa board exam kan mining engineering. Actually po, sir, talagang nag-aral lang po talaga ako ng duration po ng review. Kasi lagi pong napopostpone yung exam namin. Yung manang dahilan sa COVID, ano? Issue. Opo, sir. Kaya no choice po, kundi mag-aaral. Oo. Hello, engineer? Yes po, sir. Yeah. Okay. Di ba, produkto ka kang, anong po ka ini? So, online classes, tama? Inabot mo ini? Hindi po, sir. So nandoon ka pa sa face-to-face classes noon, ano? Naabutan ko lang po mga second sem online. I see. So isang semestre lang inabot mo, tapos graduate ka na sa mining engineering, yung online classes, ano? Tama? I see. Okay. Kasi gusto ko sanang i-connect na yung quality of education doon sa face-to-face at saka kumpara dito sa online class. Kaya palang ikaw pala, isang semester lang ang inabot mo, ano, sa online classes. Okay. So Engineer Robin, may kuwang ka, pwede ba? Tapos siyempre, pag nagiging top ka sa mga exam, etc., usually, karamihan dyan, mga may kuwan siya, ang tawag dyan, cum laude, summa cum laude, o kaya Dean's Lister ka, di ba? Ikaw, kumusta ang situation mo sa school habang nasa BU ka pa? Hindi po ako graduate ng cum laude, pero nag-Dean's Lister din po ako. Ayun. So, hindi ka naging cum laude o summa cum laude, pero naging Dean's, paminsan-minsan, nagiging Dean's Lister ka din. Yes po, sir. Oh. DSC scholar din po ako. So, ibig sabihin yan, Robin, tama ba ang analysis ko na sa pag-take talaga ng mga board exam, 'di ba? Hindi masyadong, sabi nga, although nangyayari din, pero sa iyong experience, hindi ka naman pala nag-cum laude o summa cum laude o kung ano din while you are in school. Yes po. Oo, okay. Paano mo pinasiguro na pumasa sa board exam na ini? Actually po, grabe po yung pressure para sa akin kasi magaling po yung ibang schools. And madami pong cum laude yung ibang schools. Then yung BU wala po. Mm-hmm. So ako lang din po yung parang nakikita nilang mag-placer din po. So during the exam po, I know po na makakapasa din po talaga ako. Pero hindi ko po in-expect na magta-top 3 pa po ako. Ayun. Okay. So parang may confidence ka na makakapasa ka sa board, di ba? Opo. O kaya lang hindi mo inaasahan na placer ka pala sa buong Pilipinas. Ibig sabihin, talo mo yung ibang mga malalaking eskwelahan sa buong Pilipinas na mas kilala po kumpara sa Bicol University. Yes po, sir. I see. Okay. Kumusta ang parents mo? Ano ang trabaho kang parents mo, engineer? May coconut farm po kami sa may bukid po. Coconut farmer, okay. Then, nagbebenta din po kami ng mga halaman po. Halaman? Opo. Anong halaman ang ibinibenta ng parent mo? Iba-iba po. May mga ornamental, mga trending plants po. I see. Okay. Ang mama mo, ano ang trabaho? BHW lang po si ma'am. Barangay health worker, tama? Opo, sir. Anong barangay? Bunga po. Bunga Legazpi. Bunga Legazpi. Oy, congratulations. Okay. Anong ikinabubuhay ninyo, engineer, aside from nagbibenta kayo ng mga ornamental plants?
Yun lang din po, sir. Oo. Siguro yung mga ornamental plants yung galing sa Mayon Volcano, ano? Tama? Hindi po. Oo. Okay. So anong plano mo ngunya na top 3 ka, taga-residente kan Barangay Bunga? May mga tawag na ba o may mga offer na ba sa na natatanggap kayo na ikaw ay kukunin sa iba-ibang mga malaking kumpanya? Meron naman po, pero for now, wala pa po akong decision po kung ano. Plano ko po talaga. I see. So hindi ka muna magtatrabaho? Mag-work po, pero I need time po para mag-decide po kung saan po talaga. Tama. Siyempre, pag ganung sitwasyon, ang daming offers sa napupunta sa iyo. So, magde-decide ka kung saan mo talaga gusto. Ano? Opo, sir. May asawa ka na o may girlfriend ka na? Wala pa po. Naghahanap pa lang. Ayos anong advice sa imo ni mama mo kasi papa mo? Hindi naman po sa pag-ami kahit na napopostpone. So, go lang po. I see, 'di ba? Ay, Engineer Robin, 'di ba? Mining engineer ka, 'di ba? Anong tawag diyan? Siyempre, magtatrabaho ka sa mga posible sa mga malaking korporasyon, maybe sa gobyerno. Saan po ang choice mo? Gobyerno o sa pribado? Private po siguro. Private muna. Kung may mag-offer po sa government, okay din po. Pero gusto ko po talaga magkaroon yung experience po sa field. Iyo, oo. Pero kamong mga mining engineer, tigaturan kamo kung paano nindo puprotehiran ang satuyang environment? Yes po, sir. Nasa mandate po yan na kailangan maging responsible miners po kami. Responsible miners? Dati po na talagang grabe po ang impact ng mga mining. And it's our duty po na talagang baguhin po yung perception nila sa mga status. Oo, 'di ba? Kasi ang may mga iba na ang perception na niya ganito, 'di ba? Sa mga malaking mining company, usually baga pa ang pinagsasabi, possible destruction sa environment, 'di ba? Pero it's good to know from you, to hear from you na sabi mo, saro sa mga mandate nindo is maging responsible miner. Yes po. 'Di ba? Okay. So with that, ano ang gari nailing mo na nahiling mo na sitwasyon sa ngunyan pag-abot sa pagmimina sa satuyang nasyon o sa Pilipinas? Malaki po ang future ng Philippines sa mining industry po. Kasi we are in the mineral resources po, madami. So, we need to utilize po yung potential ng resources na yon para sa benefit po ng Philippines. I see. Okay. Very good. Amayin hapot, saan ka daw nag-eskwela ki high school in elementary? As elementary po sa mga elementary school, then sa high school po, Pag-asa National High School po. Sain? Sa Pag-asa National High School Pag-asa High School. Ang elementary mo, Bunga Elementary School. Yes po. Ang high school mo, Pag-asa High School. Pag-asa National High School po. Iyon. So, talaga, Pero anong edad mo ngunyan, Engineer Robin? 21 po, sir. 20. Matagal pa. Maghanap ka muna ng trabaho talaga bago ka mag-asawa. Okay. So ano ang mensahe mo sa mga gustong maging mining engineer o sa mga kukuha ng mga board exam na mga kapwa mo teenager na nakikinig sa ngayon? Kahit anong board exam, ano ang may advice mo sa kanila? Be confident po. Satisfied din. Tiwala lang po talaga yung na kaya niyo po malagpasan lahat po. Okay. Congratulations, Engineer Robin Saliena. Mabuhay ka and good luck po sa imong panibagong misyon sa ibabaw kang kinaban. And congratulations din. Ano pa ang pangalan ni Papa mo kasi Mama mo?
Melvin Saliana po and Rosie Saliana po. Iyon. Congratulations. Nag-blowout na sumag-agom? Nag-blowout na sa imo? Wala pa po, sir. Okay. Salamat ron tadi. Congratulations, Robin. Mabuhay ka. Thank you po ulit. Alright. Engineer Robin Saliena, mga tugang